maingay? Kaliwa, kanan, gitna. Saan kaya? Batanggenyo! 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 Ready na mag-TikTok! Batanggenyo! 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 Ready na mag-TikTok! Bago Pilipinas! Ngayon, sino kaya ang tunay na pinaka-maingay? In the night, askan at hinubad ang jacket. O madalas lumalabas banyo queen, kaya't ako ay nadirito na sa Batangas upang sa inyo'y magpasalamat. Dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara, wala pong Andrew E. Oh, dali, dali! Ewan! Sinong pinakamaingay? Oh, Batangas! Lumalabas! Sinong pinakamaingay?
Haskat at pinatay ang ilaw. O madalas kumakanta mga Batanggenyo, together with ang group. Mga kaibigan, maraming salamat. Palakpakan naman mga kaibigan.